it's time for SPG, as in Super Pagganarn Secret File. Hindi perlas ang nadakot ko, kundi itlog. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Krong Krong. Share ko lang yung nakakahiyang experience ko. Ito, ang aking SPG, as in Super Pagganarn Secret File. Hinding-hindi ko makakalimutan. Nasa gilid kami ng building namin noon. May dinudungaw kasi kami ng iba kong mga kaklase sa baba. Tapos, bigla na lang may tumakip sa mga mata ko gamit ang kamay. Ang akala ko ay barkada ko lang na babae yun. E di pinipilit kong alisin yung mga kamay niya, tapos naisip kong hawakan yung perlas niya para mapilitan siyang tanggalin. Well, gano'n naman talaga kasi kami, hawakan ng Sue Squared at perlas ng silanganan. Pero eto na nga, nung nahawakan ko na, nagulantang ang ate ninyo. Dahil hindi perlas ang nadakot ko, kundi itlog. Hindi perlas, itlog, mga bi. Damang-dama ko yun. Ang malala pa, ang daming kaklase ko ang nakakita sa kahihiyang ginawa ko. Ang akala ko nga barkada ko yun. Tapos, ito namang may-ari nung itlog, hindi makamove on. Noong nasa baba ako ng building, ipinagsisigaw ba naman na hinawakan ko yung itlog niya. Kala mo naman, malaki. Pero grabe yung iya ko talaga noon. Shocks. Pero at least, nakahawak. Charot! With harot, sabi nga ni DJ Rocky Tera. Anyway, hanggang dito na lang po, DJ Rocky, ang aking SPG Secret Pal. Sana po ay may matutunan ng mga estudyante dyan na huwag maghahawakan agad-agad. Dapat meron kayong passcode, or tanungin nyo muna kung what's the password, or marinig nyo muna yung boses ng tumatakip sa mga mata ninyo para hindi kayo mawawmali. Pero okay na rin, at least may chancing. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Krong Krong, at ito ang aking SPG, as in Super Pagganarn Secret File.